andito na naman tayo sa Freelancing Chronicles ng aking channel. And today we are going to answer the questions naman ng mga friends ko or ng mga tao na nakakakilala sa akin na ako ay nag-freelance or ako ay virtual assistant. And usually yung question nila is, since newbie ako, wala akong experience, pwede ba ako dyan? Pwede ba akong maging virtual assistant? Pwede ba akong maging freelancer? Ano ba yung mga trabaho na pwede sa akin as a newbie na zero experience or little experience lang? Sasagutin natin yan, and pasensya na kayo sa mga barking dogs sa background. Hindi natin sila mapipigil, and simpleng microphone lang ang gamit ko, pasensya na. So, simulan na natin. So, number 1 is, pwede kayong maging ESL teacher. Ano ba yung ESL teacher? It's English as a Second Language teacher. So, basically, dito, magtuturo kayo ng English sa mga students. Yung mga students is usually, ang nationality niyan, may mga Japanese, may Koreans, and Chinese. Yun usually yung mga tinuturuan. Pero meron ding ibang companies na ang students nila na kinikater is in some parts of Europe. Maraming mga companies ngayon na nag-hire ng ESL tutor, and you just need to research kung alin yung mga companies na okay magbayad, yung hindi ka malulugi sa bayad, yung fair naman magbayad. Kasi, to be honest, may ibang companies na maraming deductions, maraming penalties, ganon. And in terms of number of hours na i-render mo sa pagiging ESL tutor, it actually depends. Usually, yung ibang company, nire-require nila yung mga tutors, yung mga teachers na makalag-in dapat ng at least 4 hours a day. Usually sa evening yun. Dun yung peak ng maraming students. Kasi syempre, mga tapos na sa school or tapos na sa office. So, yun yung time na pwede silang mag-attend ng klase nila sa inyo. And in terms of conducting your classes, usually 25 minutes naglalast ang isang klase. Yung 5 minutes is for you to take down notes kung ano yung mga dapat i-improve ng students, ganun, ano yung mga nagawa nilang maganda during the class, kailangan mong i-commend yun, yung mga ganong, para mabalikan ng student kung ano yung nangyari dun sa klase nila with you. Yung pangalawa naman is research and lead mining. Pinagsama ko na sila kasi usually talaga magka-tandem naman talaga yan. Client will ask you to research on something, whatever information that you'd be able to gather. Syempre, you need to put it in Google spreadsheet o kaya in an Excel sheet, or kaya naman meron namang system na existing na si client where you can put all of the information. Like ako dati, ginamit ko yung Hi-Rise, ginamit ko yung Zoho, input ko yung mga information na nag-gather ko dun sa system na yon. So, usually kasi, yung mga information na nag-gather mo, ginagamit din ni client yan for email marketing or for cold calling, ganon. So, like yung dati kong client, sa wedding industry yon, it's a wedding publishing magazine in Australia, and part ng trabaho ko is mag-research and lead entry. So, ang research ko is yung, say for instance, mga wedding suppliers, ganon. Like cake. So, yung mga cake suppliers, i-research ko yan. So, hindi lang basta kunyari, sa buong Australia, ganon. Hindi. Siyempre, may structure din. So, let's say for instance, ang tinatarget nila na tapusin or buuin na magazine is yung New South Wales na edition. So, ang paparesearch nila syempre sa akin is yung mga cake suppliers sa New South Wales. And those leads na naipasok ko dun sa system na yon, tatawagan na nila yan, ganyan, to discuss business opportunities. And then nagkaroon din ako before ng client na kumukuha naman ako ng mga leads sa LinkedIn. So, mga professionals naman, kinukuha ko yung information dun sa LinkedIn. So, yung next naman natin is data entry naman. So, data entry, simple lang naman din itong work na to. Kayang-kaya nyo to as a newbie. Kasi,
by the name itself, data entry, mag-enter ka lang talaga ng data. So, like ako, before nagkaroon ako ng client, ang nature ng business niya is solar company. Kapag may nasa-sign up sila na bagong client, may contract yon. So, mag-fill up ng information yung client. So, what I need to do is to extract the information from the document. How much yung contract, gaano katagal yung contract nila with the company, ano yung inclusions ng contract, ayun ang nilalagay ko sa system. Yung isang client ko naman din, ang nature ng business niya is sa beauty. Ibenta sila ng mga equipment na ginagamit sa mga derma clinic. And kapag may mga expos, may mga seminars, and then nag-a-attend yung mga sales managers, yung mga sales agents, nakakakuha sila ng mga calling cards or any information na makukuha nila out of that expo. Sinesend nila yan sa akin, and then I will enter that into a system. So, kayang-kaya nyo yun. Okay, so yung fourth naman natin is Transcriptionist. Yes, you can accept transcription job. Ano ba yun? You just simply type whatever it is that you hear. If this is something na parang interested kayo na gawin, umpisahan nyo na mag-practice. If you have Netflix, try to watch an English film. Turn off the subtitle, syempre. And try to transcribe yung mga lines na dinideliver ng characters dun sa movie. It's a good way to practice. Practice na tayo. Very easy lang yun. Ang challenging lang dun, syempre, is yung accent. Syempre, may iba-iba na sobrang hard yung accent and medyo mahirap intindihin, and you need to listen to it over and over. Ngayon pa lang, might as well practice. So, yung panglima naman natin is yung social media manager. So, ano ba yung trabaho ng social media manager? Ito yung mga nagme-maintain ng Facebook pages ng businesses. So, part ng trabaho mo is to regularly gagawa ka ng graphics na ipopost po dun sa page ni client. Minsan sasabihin naman ni client sa'yo kung anong topic, and then i-research mo lang and hahanap ka ng related na topics, yun na ipopost mo sa social media page, yun na ipopost mo sa Facebook, ganyan. Or minsan naman, may ibibigay na si client sa'yo na content, and then i-schedule mo na lang kung kailan ipopost yung content na yon. Ay kung kayo naman babad na babad sa paggamit ng Facebook, ng Instagram, ng Pinterest, ng Twitter, then kayang-kaya niyong gawin itong trabaho na to. And yung last naman natin is email management. So for email management, syempre your client is very busy. Wala na silang time to look at all of the emails coming in dun sa inbox nila. So as an email management representative, what you need to do is, syempre, isort mo yung email, make sure na yung mga emails na makakarating kay client or yung mga matitira sa inbox niya na kailangan niyang i-check is something na talagang kailangan ng action niya. Kasi that's the reason why the client hired you, para hindi niya nabasahin lahat ng emails na yon. Pero make sure na yung email niya, kailangan mong lagyan ng tamang labels yung mga yan or ilagay sa tamang folder, because there will come a time na may mga emails na kailangan balikan si client or may mga hinahanap si client na emails, and do yourself a favor. Make sure to label the emails correctly or put it in the correct folder. Meron kang ibibigay agad, hindi ka magtatagal sa paghahanap ng email na yon because nailagay mo siya sa tamang folder. Okay, so the top 6 jobs na feeling ko ever pwede sa mga newbies or people with little experience are the following: ESL tutor, research and lead mining, data entry, transcriptionist, social media manager, and email management. Please don't forget to like, share, subscribe to my channel, and also comment down below if there are jobs na hindi ko na isama sa vlog ko na to. Please don't hesitate to comment down below, and if I know something about that job, I will share it with you dito sa channel na to. So, yun lang po muna, and see you in my next video, and hope you have a wonderful day. Bye!